Okay. Patungo tayo ngayon sa mga nagbebenta ng mais. Ayan, oh, meron doon. Handaan ng matikman nga. Dito sa, ano, sa Diversion Road or San Fernando City, San Juan, Bypass Road. Ayan, dami yung nagbebenta ng mais. Ayan, Mang Ernesto, napanikan kita, manong. Ayan sila, oh, dami nila, oh. Yo. Buhay na buhay ang negosyo. Yan, mga nagbebenta ng mais. Meron pa ba? Okay. Punta na tayo dun sa Mayno, sa Manilaga. Ayan na. Nakasok na tayo ng San Juan sa barangay Nagituban. Ito naman, puro tubig, buko. Natin kung may nagbibenta ng mais, wala eh. Laking ano, laking kaldero, nabulan mo. Tapos ito, oh, yun, ano. Nagbibenta ng tupig. Hello. Nakikiraan lang eh. Oh, yung usok, oh. Op. Ayan. Bibenta ng tupig. Parada lang tayo. Hello, Nana Elena. Ay, hello, sir. Kumusta kayo? Busy ah. Oy. Yung boses na pinag-plot. Kumusta tinegosyo? Dilat na, sir, kasi tapo. Dalang tao paglakwan na regas-gasan mo. Ah, wan, natatimayat. Busy kayo ah. Sige lang, mother, naganan. Nagpasyarak lang daw ka. Aggasor-sorbeyak lang no datig dala ko timays ngam ijay amin. Ijay amin ka? Wan, agjusak man gayam. Alamit ka ba yan? Ah, sige, sige. Agding-ding nga dito na ikatawa na. Oo. Ka ding-ding-ding ka. Okay. Sige, sige, mother. Catat lang yung helmet ko. Ito yung ano, yung tupig ni Nana Elena. Na-feature ko na rin to dati. Pahinga muna tayo bago tayo bumalik doon sa ano, sa may maisan. Ah, gising ako ah. Sarap. Paso ako. Okay. Wala talagang pinagbago tong ano, timpla ni Nana Elena. Matamis, creamy, tapos smoky. Itong aroma rin ng ano, ng dahon ng saging. Bango siya eh. Ay ulit. Mother, ni mabainap taon. Sabali natin ang pagkakotang matigit ay pagsawi ka ni trabaho. Ay, sige nga, ni mother. Tawatin na to yan. Ano ko nakitagtagin? Mother, mabainap mo ba ito yun ako ah. Mother. Sige, mother. Thank you, mother. Thank you, mother. Dapat bonus na. Nakitagtagin mo magpasyar ka dito. Well, mother, sige. Okay, thank you.
sa barangay Mamiltak dito sa Purok 1. At titikman po natin itong nilulutong mais ni Tatay Ernesto at Nana Duli Dumagin. Dito po sa mismong Diversion Road. Ayan o. San Juan, San Fernando Diversion Road. Okay. Ayan. Tignan natin. Ito yung yung kasasalang lamang po nila na mais. Mga 1 oras daw bago maluto yan. Busy si Nanay Duli. Sige. Titikman natin itong mais niya. Okay. Yan. Sariwang-sariwa to, kapipitas. Bagong luto, medyo mainit-init pa, papalabigin lamang po natin ng kaunti. Yun naman si Tata Ernesto. Hello, Manong, ano naman? Hello. Hello, sir. Hello, Manong. Okay. Ramanak tayo ba siya, Manong? Ba, sir, ba? Ngayon, nabara pa yung pudot. Barbaraan na, kanya daw. Kadadaw ka daw. Okay. Okay, Manong, ramanan naman ito sa guys ata. Okay, ramanan may kinigwa ni Mang Ernesto. Ayan. Napudot. Barbaraan na. Mainit. Okay, Mang Ernesto. Oh, sige. Oh. Cheers, Manong. Cheers. Okay. Samit, Manong, Timasyo. Oh, basta ako, sir. Kabura-bura. Basta kaburburas, basta kapipitas. Nakunan din natin tatay. Mga 1,500 imalala ko ito, malab niya. Ano ba? Yan. Ngala ko yun. Ada do kayo di yang ako, sir. Jadi ang pengen nakutubo di kubik, sir. Ada do kayo di, apa? Ada di kita biyahero. Ano biyahero? Nung tatlo siguro kalimukay, mas may siguro basit niya. May mas dito, sir. Okay, sige. Talaga nga kasta. Tigwa, negosyo nga talaga. Okay. Ano kayo yung maraman Timaes? Gusto nyo naman kung kayo galing dyan sa Manila, babakasyon kayo sa San Juan, pwede kayong dumaan dito sa San Fernando, San Juan Diversion Road, dito sa Barangay Mamiltak. Okay? At sariwa yung kanilang mais dito, bagong luto. Mabalin nyo nga berokan, hanapin si Mang Ernesto Dumagin. So, pupunta rin lang kayo sa may surfing capital of the North. Ano yan? Nagsamit. Hey. Okay. Sige. Hello. Thank you, thank you. Thank you. Okay. Nagluluto pa siya. Ang nakitaan to ka, baka maksud. Sa New York pa iti mga Timais. Makapangpanganak kami Timais. Nagagaling ko lang kanya sa station. Medyo nagugutom ako. Kaya magsaing pa ako, ito muna ang aking almusal. Sarap. Ayan. Okay. Meron ba? Init. Ibutin ko lang tong camera magat doon pati sa kanluran meron pong maisan yun ibutin ko lang. Okay, kita nyo sa likuran ng building na yan may malawak pa na maisan yan, pero yung supply ng mais dito sa San Fernando kulang Sige. Well,
Maraming salamat sa panonood. Lolang Ilocano Channel, your kakwentuhan in food adventure channel. Maraming salamat po sa suporta. At ayun. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.